Hello mga kadadi. Magbebenta tayo ngayon ng bote ng beer para may pera daw si panganay. Yan. Tingnan nyo guys kung magkano ang pagbebentahan namin. Pagbebenta namin sa IGA. Marami na kasing stock na bottle kaya dapat benta na. Yan. Dito po yung mga stock na bote. Ilang case na ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito, walo, siyam, bali, 10. 10 case ng empty bottles. Ikarga mo na dito. Ayusin mo pagkarga, 10 yan. Bilangin mo muna bago mo kulang. Check mo isa-isa. Then 24. Check mo kako, di mo naman chinek. Check mo 24. Bote mga kadadi, daming pinag-inuman kadadi. Ayusin mo baka hindi kasya. Two, 4, 5. May Heineken, may Stella. Ang baso niyan. Ito pa yung mga bike namin. Hindi nagamit ng ilang buwan kasi may ice. Ngayong summer magagamit na. Ito yung garahe. May mga nakaparada din na sasakyan. Isa, dalawa, tatlo,
sakyan ng hipag ko. Pleto, walang kulang. Walang kulang. Yan si Jan. Kukunin daw niya yung pagbebentahan namin. Panglilibre niya sa akin ng... Nglilibre mo sa akin ng puhaw? Ha? Why? Sabi mo sa akin, nililibre mo ako ng puhaw ngayon. Ha? COVID, close. COVID? Pwedeng take out. Ha? O magluluto na lang tayo. Hindi naman pala pwede ngayon kasi Biyernes Santo. Di ba? Hindi pwedeng magkarne pag Biyernes Santo. Kaya bibili na lang tayo ng talong at gawin nating torta. Oh, kulang yan. Ready to delivery. Tingnan mo, baka sasayad yung pintuan. Huwag mong biglahin, baka okay na. No, ikaw mag-drive. Why? Okay na ito diminala. Sige. Okay mga kadadi, abangan na lang yung IGA. Mga kadadi, maganda ang panahon ngayon. Lakas ang araw pero malamig. Sikat na sikat ang araw. Oh, magandang magbike. Pero Biyernes Santo naman. Tayo sa IGA, kung tayo magbebenta ng bote. Traffic.
kagaya sa Pilipinas na pag Biyernes Santo, walang ganong lumalabas na tao. Dito sa Canada, dami. Wala nang pinapansin ng Biyernes Santo. Daming nagkalat na tao. Tuloy pa rin yung negosyo ng mga iba. Punta lang sa Pilipinas, sarado lahat ng mga establishmento. Dito nakabukas sila. Sa mga factory, bihira yung mga nakasarado. Open sila pag Biyernes Santo. Samantalang sa Pilipinas, bukas sila, ay naka-close sila. Dito na kami mga kadadi. Antan sa kabalin ag-record dito. Ito na yung pinagbentahan natin ng 10 case na bote. $24. Kulang pa pambili ng isang case. Kasi yung isang case nasa 38. So kulang yung pinagbentahan. 10 cents ang isa mga kadadi. Pero ito hindi sa akin. Kay bunso daw, kay panganay daw to kasi siya ang nag-ipon. Kaya bigay natin sa kanya. Sa'yo na. Ako ang bumili, ikaw ang nagbenta. Salamat mga kadadi. God bless.